Hello, mic test. Amiina. Tafaayo. Erinnya lyo litiibwe. Obwakabaka bw'omuggye. By'oyagala bikolebwa mu nsi nga bwe bikolebwa mu ggulu. N'emmere yaffe ey'olwaleero. Tusonyiwe okwonoona kwaffe nga bwe tusonyiwa abatukola obubi. Good afternoon, ladies and gentlemen. Welcome to the Facebook on live selling of our Besa Bicol Tourism and Trade Fair. So this portion after the 6-day actual exhibition at the Robinsons Mall is again brought to you by the Metro Naga Chamber of Commerce and Industry, the City Government of Naga, Robinsons Mall, Nueca Technologies. This is also brought to you by
the Department of Tourism and the Tourism Promotions Board. So I'd also like to thank Big's Diner, Mangkok's Kinalas, ACE Philippines Academy of Career Education. We'd also like to thank Bihag Burgers and Pacific Cross for making this possible. So without further ado, I'd like to take you to our young entreps. Go Crab owners, Maggie and Roel. Happy selling, and please buy and buy and buy and support our MSMEs. Yan po ang goal ng Metro Naga Chamber of Commerce. Please, paki-share po at bili lang po tayo ng bili. Support our local products. Salamat. Thank you. Wow, thank you so much, Ma'am Emmy, for the wonderful introduction. So, once again, I am Maggie. Yes, and I am Ruel. And kayo po yung mga kasama niyo tonight for our live selling. And actually, last week ay naganap lang yung Business Expo sa Robinson. How's the experience, partner? It was so good! Yes! Actually, marami kami na-learn at marami kami na-meet na maraming people or business owners. And actually, the best of Bicol Tourism Trade Fair is not only exhibition of business products or tourism services, but also, today is now, nagaganap ngayon ang virtual selling. And for the next 3 months, you'll see the best of Bicol products at the BBM Virtual Store. Ito yung store kung saan hindi lang kami makita in our physical store, kundi makita nyo rin po kami sa Metro Naga Chamber of Commerce website at their FB page. This virtual store is powered by Nueca Technologies na the provider of Hungrily and tindahang tapat. So wala nang paligoy-ligoy pa, simulan na natin ang online live selling. Yeah, so are you excited? But before that, we encourage everyone to like this page, okay? And to share this live para mas marami po ang makakita at marami mag-mind sa mga mapapakita mo namin na mga products. So our first ever product na i-feature po natin in this live is from Karansa. So, if you are that kind of person na very health conscious, you are sobrang picky sa mga kinakain natin, and you want mga food na very organic lang. Like this one, from Karansa, meron silang products na mga chips. Organic chips po like this one, cassava nachos, and meron silang pangalawa pa is potato chips, and last one is banana chips. Like us, actually kami ni partner, we are love namin ang manood ng mga Netflix, mga movies. Yes. These kinds of snacks ay very good po for eating and sa mga snacks po natin. Yan. So ngayon, itong banana chips, of course, gawa po siya sa pure banana at ginawang chips lang po. And itong potato cheese and cassava nachos. So if you are the most saro sa minus po namin at gusto nyo po matry at gusto nyo pong bumili itong products, just comment mine and the code first po is cassava nachos. Comment mine, the code po FE3. Again po, comment mine plus the code po FE3 if you want po matry po ang product po from Karansa. So, meron po silang nachos, meron po silang potato chips. For potato chips naman, just comment mine and the code po na FE2. Kung gusto niyo po banana chips, just comment mine below and the code po na FE1. And meron po kaming good news from Karansa. Pag bumili po kayo ngayon, tatlo po nito ay for only 100 pesos only. Yes, you heard it. Tatlo po nito ay 100 pesos na. Pwede po sang assorted, pwedeng karansal, ay pwedeng cassava nachos lang, pwedeng potato chips lang, pwedeng banana chips lang. Assorted or halo-halo or mix po or isang bagay lang po like banana chips. So, for only 3 packs, 100 pesos na po siya. Kaya po comment below, just use mine and the code po na FE3 for cassava, FE2 for potato chips, and FE1 po for banana chips. So again, we will waiting for how many seconds po para makita po natin ang mga minus po natin. So titingnan ko po ngayon. Yan. So, while waiting po, hello to everyone. Just comment below if you want po or interested po kayo bumili po sa mga products na pinapakita po namin ngayon. So, ngayon po, meron po tayong products from Farm Karansa. Meron tayong mga chips na gawa sa cassava, gawa sa potato, at gawa po sa banana chips. For 3 packs na po yan, is 100 pesos na lang po siya. Okay po? So, while waiting po, hello po to our
15 viewers. So, Hello. we encourage everyone to please react this live and please share this live para po mas marami pa po ang makapanood and para marami pa po makapasuporta sa mga local products po, Yes. especially here in Bicol po nagawa. So, hello po dyan sa mga viewers po na and sa mga soon to be minus po natin. So, may na po tayo dyan. 3 packs na po nito is either assorted po or gusto nyo po potato chips lang or kasaba lang or banana chips lang. Good for 3 packs, 100 pesos na po siya. So, just comment below the mine and the code. So, kung gusto niyo po mag-order. So, proceed na po tayo sa next product po natin. Kaya. Yan. So, our next product po, another snacks actually, from Kuya B's, yan, Kuya B's Mushroom House. So, another snacks, pero ang maganda po dito ay mushroom po na chicharon. Ang kagandahan po dito, meron po silang original flavor, as in, totoong flavor po ng mushroom, at meron po silang, yan, original, spicy, barbecue, salt and vinegar, sour cream, cheese. So, ang price po nito ay 50 grams po ay 80 pesos po ang per pack. Meron naman po isang size, 100 grams po, 140 pesos po na lang ang 100 grams. So, ang isang pack po nito, yan, just comment po below mine if you want po na bumili po nito and the code po na KB. KB po, mine, the code KB po. Kung gusto niyo po matry po ang mushroom chicharon from Kuya B's Mushroom House. Meron po silang original, spicy, barbecue, salt and vinegar, sour cream and cheese, at marami pang iba. Actually po, partner, actually na-try ko to. Wow! Na-try ko to sa naganap natin last week na Business How's the Expo. experience, partner? Meron sila actually pre-taste. Lahat ng flavor ay nalasahan ko. Actually, ang pinakamasarap sa akin dito ay barbecue. Oh my How gosh. about you? Di ko actually siya na-try, pero I think masarap to, promise. True. Masarap siyang pampulutan, masarap siyang for snacks lang, daily snacks. Masarap siya ulam I mean snacks on the go po mismo. So just comment below po the mine code KB po kung gusto niyo po matry po ang product po from Kuya B's Mushroom House. Again po, ang 50 grams po nila ay 80 pesos. So ang 100 grams po nila ay 140 pesos. So just comment below po kung gusto niyo po mag-mine at gusto niyo po masuportahan po ang mga local products po natin na gawa po sa Bicol. So yan po from Kuya B's Mushroom House. Meron po silang mushroom chicharon. So our next product po, our next product is Go Crab. Oh my God! Yan, I Go love Crab po. Go So, Crab. another ulam po na from Bicol po. Ang kagandahan po sa Go Crab po nito, crab paste po ito. Kung labo po ay mga seafoods, okay? So, kung gusto niyo po ng crab paste, yan, crab paste po in a jar na po, try nyo na po ang Go Crab po mismo, okay? So, yan, Go Crab, available po siya in spicy flavor and original flavor po siya. Ang isang jar po ay 200 grams na po yan. So, kung gusto niyo po original or spicy, 180 pesos po per jar. Anong flavor, spicy or original po siya. Just comment below po mine and the code po na GC1. Kung GC1 po, kung gusto niyo pong spicy flavor, just comment mine GC2 kung gusto niyo pong flavor na original. Kasi tayo mga Bicolano, gusto natin mamaahang na mga pagkain. True. So, kung gusto niyo po spicy flavor po, just comment po GC1. Mine, GC1. Kung original flavor naman po, just comment mine, GC2. Okay po, yung first product po natin na from Karan sa mga nachos. Yes po. So, from Kuya B's Mushroom and from Go Crab po. Yan, so just comment below po. Titingnan po natin ang mga, kung meron na po nagko-comment po naman. Hello to our 17 viewers, ang dami. Jo, we encourage again po to everyone na please react this live, online live selling, and please share this live para po mas marami po ang makapanood at marami po makapag-mine at suportahan po ang mga local products. So, ayan. So, thank you to Kuya B's Mushroom House, and thank you to Karansa. So, and thank you rin po kay Go Crab. Yan. So, again po, just comment below na yung product po kanina. Comment, mine, and the code. Okay? Yung una is from Karansa. If you want po cassava nachos na cheese, code FE3.
code FE3 po. Meron po silang potato chips, FE2. FE2 po code. Mine, FE2. Banana chips naman po is FE1. Okay po. For mushroom, mine plus code po ng KB. Yan, for 80 pesos po. Ito po, 180 pesos po per jar. Both po yung for spicy and original flavor po. Titignan po natin kung may nagmamay na po. So, may nakita po ako dito. Hello po kay Sir Charles Briones. Yan, thank you sir for watching tonight sa live po natin, sa online live selling. Hello sa 19 viewers. Hello po dyan. So, please, support local products. Bilhin na po kayo para marami po tayong matulungan ng mga small business owners po like us. So, just comment below mine and the code po ng products po na gusto nyo pong matry at bilhin. At para magkaroon ng idea, pwede po siyang pick up. Okay? Kung gusto niyo pumili po ng mga, papakita mo na mamaya-maya po mga products, meron po kaming pick up station sa Robredo Coliseum. Nandun po ang Naga Chamber Office po. Yan, for pick up. Pwede naman palagmain kayo. Pwede na po kayo, i-deliver po namin ang product mo, order nyo, or mamamamay nyo straight to your home. Yan, for pick up po sa Robredo Coliseum. And we can deliver po straight to your door. Okay, we will PM you. And please, okay, please, pag nag-comment po kayo, just have a screenshot po of the product. Okay, then send us po the message or the screenshot po at the BOB21. Again po, at the BOB21 po. So, screenshot the product and send us a message po na sa at the BOB21. At the BOB21. At the BOB 2021. Yan. Thank you po, ma'am. So, again po, if you are interested to mabili po itong mga product po natin kanina, screenshot, message mo po ang the BOB 2021 and the code itself po. Okay po? So, our next product, po tayo sa next product. So, from Om Natural. So, sa mga coffee lovers dyan, you know naman, kape sa umaga, kape na rin sa kahit mainit pa, kakape pa rin, gabi pa rin, kakape pa rin talaga sa gabi, so 3-in-1, so hinay-hinay po tayo, baka po maatake po tayo. So ito, ang kaganda po nito, kahit oras-oras ka po kumape, safe. Kasi po, itong from Om Natural po na coffee is very healthy po. Meron po silang black rice coffee. Actually, meron silang another version, pero naka-jar na. So, para magkaroon po kayo ng idea, yung price po nito, yan. So, if you're interested, spray ko lang konti kung ano pong kagandahan po itong black coffee po. Okay? So, meron po silang why black rice is the best. Okay? So, ito po yung mga health benefits po pag once na uminom ka po ng black rice coffee from Om Naturals. First, it protects your health. Lalo na sa mga kaibigan natin o mga kapamilya natin, mga senior citizen na. So, may hilig rin sila mag-coffee to guard our health, especially in our heart. It protects heart health. So, pangalawa, detoxify the body, naturally gluten-free, slow down sugar absorption in the blood, provides energy, of course. Pag kumain tayo, bibigyan tayo ng sigla at energy para magtrabaho tayo sa magdama. And it controls blood pressure. Kaya kung ayaw niyo po mag-coffee kasi meron tayong anxiety na baka tumaas ang blood pressure na kasi yung caffeine level ng mga ibang coffee brands is mataas talaga sa caffeine level. So, ang kaganda po sa coffee nito from Om Naturals is very healthy siya at very safe po siya sa heart natin. And plus, it improves your skin. Wow. So, baka possible na maging healthy pa yung skin natin. And plus, it improves digestion. If ever po na may problema po tayo in our digestive system, hindi po tayo hindi tayo nakakalabas. So, maybe it will help you pag uminom ka po ng black rice coffee from Om Natural. Kung magkano naman po ito. So, if you are interested in this product po at gusto nyo nang inumin mamaya or sa Excited na. tomorrow, yan, masarap actually. Hindi na to healthy, kundi masarap rin ito. So, just comment mine and the code. Kung gusto nyo yung ganitong pouch, comment mine and the code po na OM1. Just comment mine and code OM1. Ito pong pouch na ito is 320 grams. So, ang dami. So, 250 pesos po ito. Just
itong 320 grams sa isang pouch. Kung sa jar naman po, just comment mine and the code po na OM2. Again, just comment mine OM2 for only 100 pesos po ito. Ilang jars naman po ito? 100 grams. Ito pong jar ay 100 grams. Ito pong nasa pouch ay 320 grams. Okay? Again po, just comment mine kung gusto niyo po itong OM1 for only 250 pesos na lang po siya. Kung gusto niyo pong maramihan. Kung ito naman pong jar, medyo maliit. Okay? Just comment mine OM2. Again po, OM2 po yung code for only 100 pesos. Okay? Just from Omna Natural. So again, so for our next product po, ay wait, titingnan natin kung may may nadadag comment. Hello to our 19 viewers Hello. right now. And actually po ang dami. So hello po dyan. So ikaw kung naghahanap ka po ng mga healthy coffee, healthy drinks, actually meron pa rin healthy condiments, healthy food in a jar, healthy snacks, healthy anything. Mamaya po i-explain po namin yan. Kaya just keep tuning, just keep watching, just keep sharing this live para po mas marami po ang makapanood at makapag-mine na rin po para po masuportahan natin ang mga local products po. So meron na tayong apat na pinapakita po ngayon. Okay po? So ngayon po, I will give po the opportunity na rin na si Madam Aji naman ang mag-explain po ng other products. Oh, exciting. Yes, so bibigay ko na sa inyo. Let's go. Yan. So Seyas Cafe, if you are looking po about sa Seyas Cafe, naghahanap po kayo ng place, lalo na sa mga young professionals like us, partner, di ba? True. Pag kailangan nating place, For meetups, meetings. yan, meetups, meetings, Parties, yeah. Ito na po yung pinaka-best na place na puntahan ninyo. So, ito po ay Resto Bar and Work Space. So, ano ba talaga tong Seyas Cafe Tingnan na to? natin ang laman. Wow, sige, tingnan natin. So, meron silang studio, creative studio, meron silang, hello, anyway, sa mga viewers natin ngayon, hello to Cory Nablo, hello po. So, yan, balik tayo, partner sa Seyas Cafe. So, ang Seyas Cafe nga ay resto bar at workplace. So, yan, meron silang creative studio. Wow! So, lunch area and lazy zone. So, if you want, partner, if you want sa mga viewers natin, if you want pag medyo tinatamad kayo, pag wala kayong place na puntahan, ito yung perfect place para sa inyo. Minsan nakaka-relate ako dito. Sana nandito to ngayon dito sa Seyas Cafe, di ba? Meron din silang KTV room. So, syempre, tayo mga Filipinos, love natin to party. To sing. To sing. Lalo na pag-sing. Gusto natin yan, di ba? So, yan, available yan sa Seyas Cafe. Restaurant, of course. We love to eat, guys. We love to eat. Lalo na pag may mga date nights, or syempre walang date nights ngayon. Pag mga date, mga lunch kayo with your loved ones, ito na yung place for to meet up, of course. Meron silang workplace. Yan, sinasabi ko nga na we are young professionals and kung may mga businesses kayo dyan na di nyo alam kung saan kayong place pupunta, ito na yung pinaka best place na puntahan ninyo. So, yan. And maganda pa dito sa Seyas Cafe, meron silang sariling pagkain. So, meron silang snacks, pasta, and noodles. I love pasta and noodles. And gusto ko talaga matry ito sa Seyas Cafe. Meron silang pizza, rice bowl, milk tea. Siyempre, of course, ang mga Filipinos, lalo na tayo mga millennials, and of course, Gen Z, we really love milk tea. Right? So, yun. Please, follow Seyas Cafe on their FB and then Instagram account at Seyas Cafe. Okay, so they are located at Legazpi City. So, sa Legazpi City lang po sila located. Pero I really hope na mag-branch out sila dito sa Naga or sa Camarines Sur or sa other place ng Bicol. Kasi, oh my gosh, ito yung hinahanap ko talaga, partner, promise. Ito talaga, promise, guys. Yung hinahanap kong place na pupuntahan. Kasi, syempre, dito ngayon, lalo na ngayon, sobrang rami na crowded na ang mga
mga places. I think pinaka-perfect place to for me, lalo na pag super tinatamad ako. Oh my gosh! And actually, the place is so, aesthetically looking, ambiance, Yeah, ang ganda. cozy, super cozy. True. Super cozy. Tapos nakita ko yung mga, 'di ba, sa business fair, nakita natin yung mga mga may-ari nito. Oh my gosh, they are so friendly, guys. I think pag naghanap kayo ng mga kausap talaga, I think or pag gusto niyo ng information about them, I think super friendly nila, and I think kayang-kaya ninyo, I mean, pwede silang makipagkwentuhan sa inyo. So yan, please visit Sayas Cafe at Legazpi City. It is a work bar and workspace. Okay? I mean, resto bar and workplace. So yun, contact number is 0917-500-4134. So yan. Yes! Tara, partner, ano ba yung second natin dyan? Himalayan salt! Oh my gosh, I really love this product so much. It is 100% natural pink rock salt. From Pakistan pa po siya. Ano ba yung partner talaga nito ang pinaka-use nitong Himalayan salt? Di ba nakausap natin, katabi lang po namin tong booth na to. So yan, etong Himalayan salt na to, ilang grams ba yan? Yan. 180 grams. Purifies and fresh the air. Ito po yung ito po yung, actually siya sinasaksak po siya. Sayang wala tayong ngayon dito. Lamp po siya. And yan, bumili din ako one time nito, pero hindi yun nakarating na fair. Pero I love this kasi super talaga. Pang social siya, partner. Pag sinaksak mo talaga siya, super iba ang light niya. Promise, maganda siya. And ito pa, pinaka-amazing na regalo. If you are thinking na pangregalo sa mga kasal, kasi actually marami akong kasal ngayon na a-attendan, and ito talaga yung pinaka-best na na gift for your for weddings. I love it so much. Christmas date, amazing pang gift for Christmas. Yun. So itong product na to is from Pakistan pa po siya. So yan, for only 1,100 pesos. Okay? So, if you are interested po to buy, just comment below mine, and then the code is H1. Okay? And then, if, pwede nyo din po kami i-direct message siya at the Bob 2021. Okay? So, you can screenshot this product po, and then message us directly at the Bob 2021. Okay? So, yan. Actually, ang kagandahan po dito sa product na to is purifies and fresh the air and absorbs moisture, reduces insomnia. Grabe ang atake ng mental, grabe ang atake ng mental health ngayon, guys. 'Di ba? So, I think if you try this one, ma-reduce daw yung insomnia nyo. So, reduce tension as well, stimulate the brains, prevents asthma, helps the immune system, and helps the immune system. So, since nalaganap na ngayon yung COVID, I think this is the best talaga product for you guys para maging careful tayo sa sa COVID ngayon, 'di ba? Daw siya, boost the immune system, sabi niya diyan. Ito naman salt. Etong salt, before 300 siya, 300 pesos. Ngayon, 250 pesos na lang siya. Yan, ang kagandahan nito is durable and durable siya. Mechanism is ICE approved. Imported from Pakistan, the original of Himalayan pink salt. So, yun, yung kinukuhanan pala nilang Himalayan salt, original pala talaga silang kumukuha doon. Oh. So amazing, 'di ba? Ang layo pa ng pinuntahan nila. Yan lang ba? Meron pa tayong isang doon salt lamp, partner. Pakilagay naman 6 dito. kilos. Sige, ito pa. H2. So, if you are interested in this product, just comment below H2
fine. And the code is H2, okay? And if you are also, if you are, medyo minsan, ang mga minors natin, partner, minsan na ano sila, parang nahihiya na makita yung pangalan nila sa ano. So, okay, if you are ano po, nahihiya talaga mag-mine sa ano, sa comment section, just screenshot this product, then send us message from @thebob2021, okay? So please guys, please try this this lamp, this Himalayan salt lamps. It's really so amazing product talaga po, guys. Super pangsala talaga. I love it, pangsala. Pwede siya pang wedding. So try it, guys. So tara, what's our next product? Grabe partner. Ang gagaling pala talaga ng mga Bicolanos, no? True. Ang dami. Amazing. Super amazing sila. So yan. Ito, promise, I really love this, guys. Super. From Ice and Heart Handicrafts. So, syempre, lalo na sa mga babae dyan, na parang, of course, parang ka-personality ko dyan. Yan. I love this. You see? Wow. Cutie. Sa mga ano dyan, gusto ng mga bling-bling, earrings, ito na yung pinaka-best para sa inyo. Charot! Gusto ko din bilhan nito yung mga sisters ko eh. So yun, guys. I think, super, gusto ko i-try, partner. Meron pa ba tayong iba dyan? This one. Okay, so, okay, sige. Try natin to. If you are interested, guys, for this product, the code is, please comment mine, IC3, okay? Comment mine, IC3, and then, yun. And if only for 110 pesos, okay? Only for 110 pesos, the, please comment mine, IC3, okay? And kung gusto niyo din, please screenshot this message, then this product, then please send us direct message to @thebob2021. Okay? Wow, see? It's so pretty. Try ko nga to, partner. Gusto ko i-try. Okay? Gusto ko, sige. Paano ba to? Cutie! Sige, try ko para naman makita ng mga buyers natin. Oh, shucks! Maganda ba? Ganda. Bagay ba sa akin? Plus 10. Gustuhan ba ako ng crush ko nito? I love it. Thank you guys. So again, if you are interested in this product, just comment mine, IC3. It's only for 110 pesos po. Yan, gawa po yan ng handicrafts. Ice and Heart Handicrafts. Yan. And meron pa sila actually lanyard. Of course, favorite ng mga ano to ng mga babae tong lanyard kasi yung ano mismo nila, ayaw nilang ilagay kung saan-saan yung mask nila. So, yan, gusto ko din tong bilhin for only 100. If you're nahihiya talaga kayo mag-mine sa comment section, then you can direct message @thebob2021. Okay? Yay! Thank you! Yan. So, what else, partner? Marami na pala nating products na ano. Yan, from Ice and Heart din to. Handicrafts. Yan, grabe. Madali na naman ang New Year. And of course, masyado na naman rampant dyan ang mga pampaswerte. Of course. So, ito yung pinaka, sa mga Chinese friends ko dyan. Ito yung, of course, hinahanap ninyo. So, the code is, sige, IC5. Okay? Please comment IC5. Then, you will have this money tree. Okay? Sabi nila, pampaswerte daw ito. If you have this, magkakaroon ka ng abundant money. Okay? So, if you are interested, just message. If you are interested, just comment IC4 and then you will have this money tree. Wow, pampaswerte siya. And of course, hindi lang siya actually pampaswerte, partner, kundi, syempre of course, kailangan din natin ng magandang design sa display sa ating living room, sa ating rooms,
personal rooms. Oh my gosh, I love this. If you are looking guys sa pampaswerte, ito na yung pinakabagay talaga para sa inyo. Okay, so we will have a break. So, yan guys, we will gonna see you later. Marami pa, promise. Just stay tuned kasi super rami pa ng mga papakita namin sa inyong mga products. Okay? Are you excited? Are you excited, Yes, partner? excited na ako mamaya para makapakita namin sa inyo ang iba't iba pang local products po na made from Bicol. So, let's support local products. So, by sharing this live session, online live session, para mas marami po makapakita this one, itong live po. And para mas marami pong minus po dyan. Thank you! See you later! See you po.
could stay home, make it go away. With you by my side. I could stay home, make it go away. With you by my side. I could stay home, make it go away. With you.
Welcome back to our live! selling! Yay! Wow, super marami na tayong napakitang products, partner, di ba? Yes, actually, nabitin ako kanina. Ako din. And sobrang grateful din kasi as a business owners din, di ba? Marami tayong natulungan to introduce to them, to you, the other business local products po. Yes. Kasi support local lang po tayo dito by sharing this online live selling and by mining na rin, okay? So, support po tayo sa live selling po natin. Eto na, ang next product, favorite ko to. Oh my gosh, I love this product from R&Y Mushroom Food Products. As in, eto dun sa booth na to. Eto guys, promise, pag may mga friends ako na pumupunta sa booth, eto pinaka first talaga, booth na, okay, punta tayo dun dito sa Kasi booth na to. every time na pumupunta tayo dun sa booth, may only free taste sila. only free Only taste free po, nakuha lang tayo. Totoo. At sobrang sarap. Actually, sobrang sarap. Actually, ito, kinda chicharon siya. You know, kinda chicharon siya, pero healthy siya eh. Mushroom kasi. As in, super talaga. Promise, guys. Walang joke to. Promise, masarap. So, please, if you are interested on this product, the code is RNY 2. 2, okay? So, comment below mine, RNY 3. RNY 3, okay? So, this is salted egg. Na-try ko na to. Super duper sarap, partner. Promise, no joke talaga. As Salted in, super masarap to. Ang maganda pa dito sa product sa chicharon is sobrang organic siya. Healthy. Okay, Healthy. chicharon. Unlike sa mga ibang chicharon, yung mga pork. Yun, nakakatakot yan. yun. Mahirap na sa blood pressure natin. Baka ma-attack yan tayo. So, kung naghahanap ka ng pangpulutan, pero healthy pa rin, di ba? Choose RNY Yes. Mushroom. So, meron tayo ditong RNY 3 po na code. Yan. So, our next flavor Meron naman. din ditong RNY na just comment my and the code po na RNY2. Kasi po, itong flavor naman ito is sour cream. Kung kanina po ay salted egg, Egg ngayon. ito naman po ay sour cream na flavor po. If you want po na sour cream po na mushroom chicharon, just comment mine and the code po na RNY2. Magkano naman po? 115 pesos lang po per pack. Yan. Sarap. Ang isang pack po nito ay 100 grams. So, ang daming-dami na. I think, pwede na itong tumagal sa tatlong upuan na. Or bahala kung masarap baka maubos agad. Ito partner talaga. Dito joke talaga. Promise, di ba, nung bumili kami sa other booth, dun sa R&Y, super, after ilang ano pa na, wala pa yata 5 minutes, ubos na. Super, ganyan kasarap.
Masarap, guys. Promise, masarap talaga. Kasi yung Business Expo kasi, natapos siya every 8 p.m. And pag pumupunta kami sa lahat, laging sold out itong mushroom chicharon nila. Promise. Try ninyo, guys. And yung other, ano naman. Actually, ito yung last flavor nila. Ito yung pinaka-best seller po ng mushroom chicharon. Anong flavor yung partner? So, the code, wait, partner, sabihin na muna natin Code yung muna. code natin. So, if you're interested in this product, please comment mine, RNY1, okay? If you're interested, just comment mine, RNY1, okay, product. So, eto na nga, yung pinakamasarap nila, grabe. Actually, yun pang free taste nila. Pretty. Pabalik-balik. Natatawa ako kasi sa RNY talaga super friendly si Kuya talaga. True. Ay, if you are watching, sir, promise, masarap talaga yung product mo. Lagi, alam mo naman na lagi, pag may mga friends kami, lagi sa inyo pumupunta, di ba? So, yun. Ito yung ano nila, cheesy jalapeno nila. Ito yung pinakagusto ko sa kanila. Promise, meron pa ako nito. Di ko nga picture sa iba kasi alam ko, ubus agad. Ubus agad. So yan, if you are interested po, just call 0939-752-6465. Okay? So again po, sa mushroom chicharon po from RNY Mushroom Products, meron po lang sour cream and salted egg, and best seller po nila na Cheesy jalapeno. just comment mine and the code po na RNY2 for sour cream, RNY na code po for salted egg, and RNY1. 115 pesos po ang per pack po. Ayan po Mine yung na! Yes, mine po. Just support local products by mining. Kung gusto niyo po bumili po nitong products na ito. Tara! So, next product na tayo. Favorite. Oh my gosh, I love favorite, that. actually. Ako na mag-introduce niyan. Sige, Kasi sige. ito talaga, ito, second talaga. After nito, of course, kung gusto na, mga healthy kasi talaga ang gusto natin. May free taste rin na dito. I mean, free drink. Andy din. Ito din kung may friends ako sa booth na pumupunta, ito, pang second na, mga second na pang nire-recommend ko na pumunta dito. As in, sinasabi ko pati, tara, punta tayo dito sa booth nila kasi super sarap talaga. Nakatry na ako nito, binilhan ko yung mom ko, dalawa, kasi nagustuhan niya talaga. As in, yung pinaka-favorite ko, yung ginger calamansi, ito na yon. So, the Actually, ang code, maganda dyan part sa product na yun, ng Happy Tea, 3-in-1 na tea siya. Yeah. Kasi meron siya nakalagay na ginger na, calamansi pa, at may honey pa. yeah. Yan. Kung- So, if you are interested in this product, the code, please comment mine, then happy1, okay? Comment mine, then happy1. Okay? Yan. 160 lang. For only 160 pesos, meron ka ng super duper sarap na tea. Composed of ginger, calamansi, and honey. Yan. So, grabe. Promise, no kidding, guys. Mga dyan, mga friends natin dyan. Super sarap nito. Nakadalawa akong bottles nito kasi grabe talaga. Amazing ang So, lasa. ang isang bote po nito ay ang size po niya is 250 ml. At ang maganda po ito ay concentrated. Ibig sabihin po, walang halo pong water o pampatagdag. So, pure po siya na honey, calamansi, and ginger po. Yan. Ano ba yung code niyan? So, ito naman po, Happy Tea. So, I think same po siya. Wala siyang nakalagay na 3-in-1. Pero ang code po nito is Happy 2. Sa halagang po na 150 pesos. So, mas mahal siya ng 10 pesos lang. Okay. So, if ever po na gusto niyo po itong isa, just mine and the code po na Happy2. Ang spelling po ng Happy is H-A-P-N-Y. And the number po na 2. Kung gusto niyo po itong 150 pesos po na 250 ml, just comment mine and the code po na Happy2. Yung isa naman po, ilan? Yung isa naman po na 3-in-1 na Happy Tea yan. Happy 1, 160 pesos po to 150 ml na lang. So, kung naghahanap ka ng healthy drinks, just support Happy Tea and bili na. So, mine na lang po kayo dyan. Mine na! Yes, mine. So, from Happy Tea. And of course, kahit tapos na po yung live selling natin, pwede pa din kayo, of course, mag-message sa, of course, at the Bob 2021. Okay? Para matry nyo naman yung mga local products na ino-offer namin ngayon. Di ba, Yes, partner? kasi kahit matapos itong online live selling natin, pwede pa rin kayong i-replay itong live o may mismong direct message nyo na po at the Bob 2021 para balikan po natin kung yung mga kaninang na-present po namin sa inyong Yeah. mga products. So next product po natin ay
Tan-tadadeng! Yes, from Larry's Honey. Yan. So, if you are into honey, guys, hindi honey na sweethearts. honey, guys, yung honey na kinakain, guys, super sarap nung, the code is Larry1, for only 250 pesos. So, if you are interested, on this product, just comment mine, Larry, Larry 1, for only 250 pesos, and you will get this dark honey. Wow, this from Larry's Honey. So, yan, excited ako to try this because I know this is so healthy. Di mo na kailangan, if you are health conscious talaga, I think this is the best product for you because of course, minsan nakaka-diabetes yung iba, pero for sure, itong yung kahit marami ka nito, dito, di ka magkakaroon ng diabetes. Okay? Ang maganda din sa product na ito, instead na gumamit tayo ng sugar, Yeah. di, kunyari in your milk, in your coffee. Actually, personally, ginagamit ko ang ani. Mismo, hindi ako gagamit ng sugar. Actually, coffee. Try ko to sa coffee, actually. Of course. Honey, hindi lang yung sugar kasi, Wow, sala ka syempre, yung mga tao baka may mga diabetic tayo, Yeah. mga friends, so ayaw nila mga sugar. So, i-consider niyo po ang Larry's Honey. Yan, ang code po nito again is Larry1 for 250 pesos lang po. Ang size po niya is 350 ml lang po siya. Yan, so 100% po siyang pure wild honey. So, consider buying or supporting this product from Larry's Honey. And again po, meron po ibang product po from Larry's. Ito naman yung honey barbecue sauce nila. So, the code is Larry250. Okay? The code is Larry, Larry2. So, if you are interested in this product, just comment mine, Larry2. Okay, guys? So, itong product na to, super amazing siya kasi pwede talaga siyang, pwede siyang pang samyup. True. Alam mo ba, ginagamit ko yung mga ganitong product na to from samyup, Very best pair po siya sa different kind of fried meals. Actually, fried chicken, Yes! fried lumpia. Totoo! Yan, lechon. Yan! Number Sarap! one. Sarap. Pero hinahina sa paglechon. So, Nagutom na ako. pag gumamit kayo, kung nabuluto kayo different kinds of fried meals, consider this buying Harirang Korean Hot Honey Sauce by as dip. Yan, sausawan po mismo Sausawan din po talaga. siya. Pwede naman actually siya pang marinated, pang Yes, marinate, meron, pwede you know, pang ganyan pag kailangan nyo ng barbecue. Super amazing po tong product na to kasi mas mas ma-enhance yung lasa ng ng grilled food ninyo like chicken, yan, liempo nyo. Super magiging siya, mag-level up talaga yung dish nyo, promise. So again po, kung gusto niyo po itong Larry Honey Barbecue Sauce, yan, just comment mine and the code po is Larry2 for only 250 pesos po. So ito naman pong isa, Harirang Korean Honey Sauce for only 280 pesos po. Just comment mine and the code po na Larry3. Okay po, ito po yung product po nila from Harirang. Yay! Yes, from Harirang. Well, parang excited Korean. ako matry to, partner. Masarap. I know, super masarap. Sarap. Kasi may ibang product ako tinatry eh. And I think this is the best product talaga na itry natin. Kasi of course, we need to support local. Sino ba mag-support to each other, di ba? Kundi Yes, so tayo-tayo lang if you naman. have a family and friends na merong small business na nagsisimula pa lang or Yeah. matagal na, like this one, we are presenting to you the different kinds of business or different local products from Bicol po. Just support po local products by liking and sharing this online live selling. And of course po, mine na po kayo please. Mine. Mine na kayo please. Okay. So may nag-mine na daw. Oh, hello kay sir. Sino ba yan? Oh my gosh, Sir Diego de la Cruz. Nag-order siya ng Nag-order siya Larry ng Larry 3. So, eto, Sir, Mr. Diego de la Cruz, sa inyo na po tong Harirang Korean Hot Honey Sauce. Yay! Congratulations po sa That's my sister, okay? Miss Ara Pereza, R2. thank you so R2. much for mining. R&Y2. R&Y2. We love, dami na sa inyo, guys. We really love this Thank you product. po. Thank you. Talaga.
So yan, sa'yo na, yours, Ara Pereda R&Y2. Yay! Thank you very much po for supporting local products po Yeah. by mining. Thank you po kay Madam Ara Pereda and kay Sir Kay Sir, ano ba yun? Wala na tayo. Sir Diego de la Cruz. Yes, thank you sir, kay Sir Diego de la Cruz for supporting local products. So yun, medyo marami-rami pa tayong i-introduce. Ito naman, actually medyo kalapit natin tong booth last time. Yes, kay Kuya yan na sardines. Ito, favorite ko din to kasi super Bumili talaga. kayo pareho niyan, yung green. Parang kami, Bestseller yung nila. last day actually guys, yung last day na ng trade fair, ito yung binili namin ng partner ko kasi I know, sabi ni Kuya talaga, super confident siya sa product niya. And yun talaga yung pinaka-amazing, di ba? As an entrepreneur, we really love to show them how confident are we sa product How natin. confident, how Yeah. creative Bicolanos are. Yeah. Yes. So if you are interested in this product, just comment mine, Aping3, okay? 3. Aping, APING3, okay? So, Anong flavor yan? Flavor po nito ay, olive oil, okay? For only 140 pesos, sa inyo na po to. So, please comment, mine, Aping3. So, if you are, if you are, nahihiya na mag-comment below, then you can screenshot this product po. Then, send us a message to our official Facebook page at the Bob 2021. Then meron din silang another flavors, Aping's the Spanish style sardines. Original to, itong hawak ko na color red is spicy. So, yung kanina is olive oil, yung gamit nilang very healthy, isa sa pinaka-healthy po na oil. Olive oil. Tapos meron naman po sila sardines original flavor and sardines in spicy flavor po. Ang gamit naman po nilang oil is corn oil. Yan. So, if you want po na original pong flavor, hindi po masyadong maanghang. Yan. So, comment below mine and the code po na Aping2. Again po, comment below mine and the code po na Aping2 for only 120 pesos po ang isang jar po. Ang jar po nito is 220 grams po. Kung gusto niyo naman po itong medyo spicy, just comment below mine and the code po na Aping. Code Aping1 for only 120 pesos po. So, ayan, from Aping's Spanish style sardines. So, gamit na ng isa yung color green ay olive oil and itong dalawa pong blue and red is corn oil. Actually, itong product na ito, number 1, sobrang masarap ito gawin sa pasta. Na-try mo na ba? True. Na-try mo na? Sardines pasta. Aha. Or different kind of seafood pasta. And ang kaganda kasi nito, sobrang healthy rin ito na na Totoo, food. totoo yan. Kasi number 1 cause of our blood pressure or heart attack is the oil. True. Kasi ang oil po ay sobrang concentrated po sa cholesterol. Kung ikaw po ay health conscious, Yeah! This is the best product po to buy if you are health conscious din yan, talaga. tignan natin parang may nagtatanong daw kung anong code. So again po, ang code po ng Spanish sardines po in olive oil, Aping3, okay? For only 140 pesos, just comment below mine, Aping3. Okay? Yung isa, spicy dito naman in sa corn ating, oil. spicy in corn oil, just comment mine, Aping1. Okay? Just comment mine, Aping1. And then for our original in corn oil, pag hindi ayaw niya spicy, then comment Aping2, mine Aping2. Okay? For only... Partner, may nakikita ako may nag-mine. Wow! Good partner! May nag-mine po for Aping3. Aping3, yung bestseller po ng Aping. I love this! True. Si Sir? Si Sir Arvin Jess Conteno Salgado. Congrats, Yes! sir! Thank you very much, sir, for Yan, next product. Okay, may crab paste din po tayo dito. So, dalawa na yung naging crab paste natin. Kanina yung Go Crab. Ito naman ay Manoy Andes Crab Paste. So, the code is Manoy218 for only 180 pesos. Okay? If you are interested in this product, just comment mine, Manoy2.
Okay, Manoy 2. Only 180 pesos. Sa'yo na po tong crab paste na to. Okay? Eh, may nag-message sa atin from the best of Bicol Tourism and Trade Fair, may nag-mine. Ay, wow! Wow! Dami. Ang raming nag-mine. So, may nag-mine po sa mga viewers natin ngayon. May nag-mine na Spanish sardines in olive oil, yung aping 1. Meron ding chili aping 2 and original aping 3. Yes! Thank you very much po for supporting local products. Oh, yay! Sayang-sayo na po yan. So, going back sa ating crab paste, okay, so, pure crab paste. So, I think pag sinabi mong pure is pure, ano siya, alige. Wala siyang additives. Wala siyang walang additives, harina, walang walang tofu, harina. tinapay. Narinig ko sa isang customer daw, ang iba daw crab paste is may tinapay daw. Tinapay. Meron din ako narinig sa ibang crab paste. Grabe daw, may tofu daw. May starch. So, itong crab paste na ito is pure po siyang ang alige po ng talangka. So, magkaiba po siya kanina sa crab paste. Yeah, so if you are interested again, please comment mine, Manoy 2. Okay? For only 180 pesos. So this crab paste is only for 180 pesos. If you are interested, just comment Manoy 2. Mine Manoy 2. Okay? Yes, meron rin silang another version ng crab paste, pero ito ay special crab presto. Yeah, so kung interested po kayo nito is just comment mine and the code po na Manoy 1. And sa price po na 299 pesos na lang po. So ang isang jar po nito ay 220 grams. Yan, 220 grams. So again po, kung gusto niyo po itong Manoy's Andes Special Crab Pesto, yan. So just comment mine and the code po na Manoy 1. Yan. So, if ever po na gusto niyo po mag-mine and gusto niyo po mag-order at bumili po dito sa online live selling na, please, okay po, again po, please transact with authorized MNCCI representative. Kasi, you know, bakit? Bakit nga ba? Maraming scammers ngayon. Minsan ginagamit niya lang yung account natin. Oo. Then, tapos i-message nila. Tapos dun, wala na. Baka kasi bago pa dumating sa'yo ang product, syempre baka unahin yung payment. So, ingat-ingat tayo sa mga taong mga katulad nun na, you know, so please transact with authorized MNCCI representatives. So, again po, if ever po na gusto nyo mag-mine, please direct contact us at the Bob 2021. Ayun, may nag-mine na nag-mine na again. naman. Thank you. Sino? Manoy 1. Manoy 1. So, sa'yo na to, sir. Yours, Sir Arvin Jess Conteno Salgado. Congratulations! Yes! Congratulations Crab po. paste. Manoy 1. Crab paste po. Ayan. Sayo na po yan, sir. Thank you so much for watching and for supporting local products. And actually, ang crab paste na ito, ready to eat ulam na siya. Ay, shucks. Ganun din. Wow. Amazing. Ready to eat ulam siya. And pwede rin siya, alam mo yung kulang na lang na mainit na kanin at kunting lemon. Ay. Very, very, very perfect Wow, na. yeah. And pwede rin siya sa mga pasta, sa ibang dishes. Pwede siyang ihalo itong crab paste na ito. Tara, Yan. ayan. Amazing. Sige, tara naman. Tingnan Let's natin. jump to another product. Ayun. Tara. Ano ba tong spice na to? Parang ang ganda ng packaging nila, Ang ganda. partner, di Parang gusto ba? ko bilhin yung bote pero hindi laman, panglagay ng halaman. Grabe. Pero joke lang, syempre, ang ganda ng bote, yung packaging, ang ganda. So if you are interested in this product, just comment mine Spice 2. Okay? So the spelling is S-P-I-Z-E then 2. Okay? So if you are interested in this product, just comment mine Spice 2. Okay? So itong product na sabi daw nila, warning, highly addictive condiment. Okay? Sabi nila, highly addictive daw siya. So, nag-warn na sila. Ano nga ba itong product na to, partner? Yes! So, itong sweet and spicy na vinegar, syempre, condiments siya. Very perfect siya sa sausawan mismo. Sausawan! Talaga, So, may, nice. may nakalagay, all-time favorite perfect dipping sauce for grilled, fried, and dried meat or fish.
vegetables, or even noodles. Noodles! Noodles. Yan. Ay, Siyempre noodles yung mga na- yung log-log, yeah. mami, kung gusto nyong lagyan ng suka gamit ito. Yeah, gets ko na, partner. Para siyang yung favorite kong Jufran. Yung imbis na yung Jufran, yung parang Jufran na ano, parang ito yung ginawa. Pero I think super ano din talaga yan, no? Super sarap talaga din nitong ano, na spice na to eh. Again, if you want to buy this product po, just comment mine. And the code po na SPICE, S-P-I-Z-E. S-P-I-Z-E 2. Okay po, for only 100 pesos lang po ang isang bote. 375 ml po siya. And may another version po sila na mas maanghang, Ay, wow! mas spicy. Wow! So, ito po yung another version nila ng spicy flavor. So, same lang po siya. Manghang lang po ito. So, if you're interested in this product, just comment mine, Spice1. Okay? Comment mine, Spice1 for only 100 pesos. Yes, so if Okay. you want a little extra kick of spicy, you can have this and it's less sweeter compared kanina. Kasi yung kanina, ang flavor niya is sweet and spicy. So ito naman po ay pure na maanghang talaga. So if you have, gusto niyo pagpawisan, yan, so gusto niyo extra thrill habang kumakain kayo, choose spice na extra hot. Yan. For only 100 pesos po. Just comment mine. Okay? Just comment mine. And the code po is SPICE1. S-P-I-Z-E-1. Kung gusto niyo po yung maanghang. Kung gusto niyo naman po itong medyo sweet and spicy lang, just comment mine. And the code po na SPIZE, SPICE2. For only Okay. 100 pesos po ang per bottle. Yan. Yes. For all those people po na nag-mine, we will shoot you message na lang po, okay? Pero just to be sure po, dapat kami po yung mag-message sa inyo. Baka kasi marami talagang scammers. So, please wait for our message, okay? So, yan. Sa mga nag-miners, congrats. Thank And you. marami pa tayo, Oo, Super thank marami you. pa Ang tayong dami pa. product na pwede nilang i-mine. So, ito naman. So, another product. Sara, another product. Ano kaya yung another product? Coconut sugar. Wow, coconut sugar! Coconut sugar. Kanina meron tayong Ano yan? yung healthy coffee. Oh, ito naman. Ito naman from Project Kaagapay. Yan. Kung gusto ninyo healthy sugar, ito na po yung pinaka-best na sugar for you. Actually, masarap to eh. Natry ko na yung mga coco sugar. And actually, natry ko na din tong product na to. Super amazing, super sarap din talaga ang partner siya. Lalo na sa kape, ilalagay mo siya. Amazing. Maiba-iba talaga, promise. So, the code is mine K3, okay? So if you are interested in this product, just comment mine K3. And sa inyo na po ito, okay? So for only 120 pesos. Yan. Coconut sugar po. Siyempre, ang sugar po, very versatile yan na product. Aha. Bukod sa mga drinks na hinahalo natin, pwede siyang ihalo din sa mga different delicacies or dishes, adobo. Mga ginagamit na ng sugar. Oo, talaga. Tsaka mas actually enhance talaga yung yung lasa ng food mismo kung ibang klaseng na din naman talaga sugar ang ilalagay. And if you have a family and friends na miss na ang lasang sweet, I think, consider this buying coconut sugar po. Yeah, I think pwede sa inyo itong coconut sugar. Yan. So, just comment. Mine, the code po na K3 for only 120 pesos po yung code. Thank you! Thank you, guys! So, we will have a break Yes. now. So, we will gonna see you later. Super marami pa po kaming mga pasabog ni Ruel. So sa lahat po nag-mine kanina, maraming salamat po for supporting local products po. And think we will shoot you again a message or again po just direct message us at the Bob 2021 kasi he was scammers tayo. Yeah. Be safe na lang. Okay, so we will stay tuned mga friends. Yan. Yes, So, stay tuned po and keep sharing po this online live selling po para po mas marami po ang makapanood mamaya-maya po. Again, see you! see you later!
Ayun, thank you so much for waiting, guys. Here we go. Okay, we will continue now the online live selling. So, Hey. keep updated po. Yan, thank you again po kanina sa mga nag-miners po. And marami po tayong papakita mga products. So, ito na. Taden! Ano ba yan? Ito from Project of Kaagapay, roasted chili peanuts. So yan, alam naman natin na super love talaga natin yung mga ganitong Yes. pagkain, di ba? Yung snacks, super amazing. So the code is K2. Okay? K2. So just if you're interested in this product, just comment mine K2 for only 70 pesos. Okay? So, yan. Ilang grams niyang partner? Parang ang dami. Grams is, walang nakalagay partner na grams. Yun, walang nakalagay, pero I think, marami siya. Yun ang sabi ko. Oh, ang dami. Marami siya. So, if you're interested in this product, just comment mine K2 for only 70 pesos. Okay? Yes, ang ganda rin yung para. Siyempre, ano rin yan, mahilig tayo sa mga peanuts, lalo na sa mga nagbiyahe tayo, habang nag-wait, di ba? Yeah. Maganda yung pang-chick-chack lang, pang-chick-chack. So, Lalo pag totoo. Netflix na, pag nanonood tayo ng mga movies. So, naka-pouch siya. Ang maganda po sa pouch na ito ay resealable. So, hindi mo na po kailangan punitin. Tapos, wala na, hindi siya close. Ito, ang maganda po dito ay pwede mo siyang bawasan at pwede mo siyang i-close ulit. Kasi po itong pouch nila is resealable. Maganda po ito. Maganda yung packaging nila. Again po, if you want to buy this product po, from a Project Kaab, roasted chili pili nuts, just comment mine and with the code of K2. Yes, just comment mine and the code po K2. K2. Mani po siya, roasted chili pili nuts. Pero ang maganda po kasi sa nila, ang pouch nila is resealable. Yeah. So, iwas po tayo sa mga ipis, sa mga daga. Totoo yan, Siyempre, pag hindi partner. naubos, o pwede ka na bukasan, makakain mo na ulit-ulit. Yan. So, iyan po, roasted chili pili nuts. Another version ng product nila from Project Agapay. Ito din, another version nila ng salted peanut. So, of course, the code is K1 for only 70 pesos. Okay? So, if you're interested in this product, just comment K1. Okay? So, of course, we love to binge watch. Lalo na sa mga Netflix. Lalo na sa Netflix. Oo, talaga. And, yan, I love eating habang nanonood or nag-binge watch. So, I think yan, ito yung mga mga healthy na kakainin habang nag-binge watch. So, yun, if you are interested in this product, guys, just comment K1 for only 70 pesos. Sa inyo na po ito. Yes. Alam mo ba, partner, ang maganda kasi sa product nila, Aha. ang very top ko ang packaging nila. Kasi all the time baga, we want to store products. Lalo ng pandemic, hindi tayo araw-araw nakakalabas. So, kailangan natin mag-store ng products natin sa food shelf. Di pa food shelf, wala kami yan. So, basta ini-stockan nyo po ng mga products. So, ito, pwede kayo kumuha ng konti-konti lang. Diba? Pag hindi nyo naubos, kinabukasan, nandito na. So, ang maganda kasi talaga nila, gusto ko i-sample. Pero, ayan, resealable po siya. So, ayan, salted peanut. So, another version pa din from iba na yata. Iba na siya, from FPM3. Okay, so the code is Ken2. So if you're interested in this product, just comment mine, Ken2. Okay, so ito ay from FPM3 Pili Delicacies. So crispy pili nuts. Okay, so if you're interested sa sa product na to, just comment mine, then Ken2. Yan, alam naman natin na super love natin ng mga Bicolanos na di ba? Na pili. So Pili yun, naman. sarap din talaga to pang pasalubong or pambigay sa ating mga friends. Yun, super nila magugustuhan for sure tong mga piling ganito or mga pasalubong na ganito. And I think ang Camarines, sir, ang number one producer ng mga pili. Pili? So, ang gandang opportunity. Nandito ngayon ang crispy pili nuts. So, if you have a friends or family na bayan
yan, you know, kakauwi pa lang. Siyempre, dapat Yeah. naka-quarantine. So, to make sure na safe tayo lahat sa COVID. So, pwede itong pasalubong o kung gusto niyo itong bilhin ngayon na, may nyo na ito, pwede nyo ipadala po sa mga different Yeah. courier. So, shout out dyan sa mga red, sa mga green. So, yan. So, yan. Pwede nyo ito ipadala nationwide. So, Yay. kasi small lang siya. So, I think, ang shipping fee nito, sobrang mura. I think, 50 to 150 pesos. Pwede nyo itong patikman sa mga ka-family and friends nyo. Sa Luzon, Visayas, Mindanao, hindi lang dito sa Naga City or malapit sa Camarines Sur. Yan. Crispy Pili Nuts. Okay, so our next product, the code is KEN3, okay? KEN3. So if you are interested in this product, just comment KEN3. Mine, KEN3. And sa'yo na po ito. Okay? So, ang masarap dito is super fresh na pili nuts. Kung ayaw nyo masyado, ayaw nyo ng sweet, ayaw nyo na may honey, wala, siya. So, lang siya, ang fresh pili nuts. Okay? Minsan kasi 'di ba, nahihirapan tayo kung maghanap pa ng ng mga pili kasi Alam mo, ang pinakamahirap sa pili kasi yung taro. Ano yung masarap na yung pili pero ang pahirapan ka pa makuha mo yan mismo. Na-try namin 'yan. Minsan napipit-pit ang daliri mo. Na-try namin yun nung bata pa kami. Grabe, True. hirap na hirap. Kasi sa likod ng bahay, may malaking puno din ng pili. Aha. So, nahuhulog lang siya para hindi masaya. Kukuha kami doon. Tapos, gamit ang bato or martilyo. Ito, ang ganda kasi nito, yun na, wala nang kahirap-hirap, kakain ka na Kakainin lang. fresh. Super fresh. So yan, mine nyo na, guys! So the code is KEN3. If you are interested in this product, just comment KEN3 for only 100 pesos. Super fresh pili nuts. Okay. At may nababasa, comment. May nag-mine pa ngayon. Wow, Pahabol. from Sir Arvin, Jess. Okay, ay, kanina pa to. Kanina pa ba yan? kanina pa to, Kasi partner. dalawa siya, may mine tree na siya, na aping tree. And Ayan mo na, natin yan. I-review natin Yeah, yan sige, later. sige. So, yan guys, don't worry sa lahat ng mga nag-mine. We will shoot you a message later after this live. Okay? So, another product po, yan, ang maugmang lugar, syempre, ang Naga City. Another pili, roasted pili nuts. Yung kanina po ay crispy pili nuts, yung isa is fresh pili. Ito naman po ay roasted pili nuts po. So, ito po ang code, just comment mine, and the code po na KEN, KEN1, KEN1. Ang isang jar po nito is 165 pesos lang. Wow! Ang Ang dami! Oh my gosh! Ang Sarap dami. yan! Wala na kahirap-hirap. Hindi ka na kailangan sumakat. Nagbibigay tayo. Tumaas ng puno. Okay, magbikol ba? Mag-climb na lang. Mag-climb. So, ayan na. Roasted pili nuts po. 165 lang, oh. Sa'yo na. O, So, mine yun na guys. So, mine na. tayo. Mine, the code po is KEN1. Mine, code po na KEN1. So, kulay puti po siya. Sobrang fresh. Yung kanina, kung gusto nyo pang may balat, yan. Yung fresh pili nuts po ang bilhin nyo. Ito po, roasted pili nuts po. Just comment mine. Yes, just comment mine. And the code po na KEN1. For only 165 pesos lang. Sa'yo na. Parang gusto ko na bumili. Baka mag-mine tayo later, partner. Tara Yan. na, ano pa ba ang natin dyan? Ang na. ating, Another pili. Yan, another food product. Yan, marami tayong pili, guys. Pero iba naman yun. Yan, from Sare. Ito yung try ko na to. Masarap. Compared dun sa iba, may mga kasi talagang hindi di ko bet. Okay, so the code is Sare 5. Okay? Sare 5. If you are interested in this product, just comment mine Sare 5. For only 130 pesos, sayong-sayo na po ito. Di ba kasi kung minsan mahal talaga yung mga pili? And ito, mura lang to, partner. Tatlo na. Tatlo na siya, oh. Tapos ilan ang laman nito? 1, 2, 3, 4, 5. So, bali, 15 pieces for only 130 pesos. So, comment mine, Sare 5, if you are interested in this product. So, yan, sarap-sarap. Sino ba na? Sare Pili Nut Candy. Yan. Yes, so again po, if you want po na mag-order or mag-mine po now o kanina po, pwede niyo po screenshot mismo yung mga pinapakita po namin sa inyong mga products and kindly shoot a message at the Bob 2021 kasi
iwas tayo sa scam. Baka iba ang mag-mess sa inyo. So, Yeah. mapabali tayo sa padala ng pera. So, if ever po na ayun naman po, you can pick up your order sa Robredo Coliseum. Yeah. Dahil po yung order niyo po mismo, kung ayaw niyo pong pick up, ayaw niyo po lumabas ng bahay, we can deliver po straight to your home. Okay po, mag-uusap po tayo mamaya-maya po sa Messenger. Yeah, okay after po. this live. Yan. So, another product. Another product nila is Yema Tart. So, the code is SARE6. Okay? For only 95 pesos. So, if you are interested in this product, just comment SARE36. Mine, SARE6. Okay? For only 95 pesos. So, meron ka ng Yema Tart. Favorite ko to, partner. Alam mo kasi nung pumunta ako ng ibang bansa, alam mo, favorite ko, dinanap-hanap ko tong ganitong mga product na. Wala niya sa Hong Kong. Naku, Bicolanas! Oh my God! Sabi ko, na-miss ko ng Bicol. Dahil we love Ang ganda Bicol ng Bicol talaga. kasi bukod sa may marami tayong mga gandang tanawin, di ba? Meron tayong pagmamalaki ng different kinds of local products Oo, true. na pwedeng pang international, pang nationwide. Like ito, mga pili, mga tarts. Ito pa, alam mo ba yung may mga friend ako from other, syempre, from Philippines man lang, yung friend ko from other part ng Philippines, hinahanap nila, di ba sa inyo yung pili? Oo, true. Para alam na nila pag pili talaga, Camarines Sur yan. And money-wise, di ba, money-wise, kung itong product na ito, kung ilalagay pa sa Manila, medyo yung markup is sobrang mahal na din. So, true. it's a great opportunity for us na sobrang mura lang, like this one. Just comment mine, SARE6, kung gusto niyo po itry itong pili tart. Murang-mura na sa halaga lang po na 95 pesos. Okay po, meron din silang another product from SARES, pili candy, pili mazapan with honey. I think chocolate bar to or pili bar. Pili bar yan, for sure, masarap yan. Bawal natin buksan. So the code is, paano ba tong Yan, the code SARE1. is SARE1. So if you are interested in this product, just comment mine SARE1, okay? If you are interested in this product, just comment mine SARE1 for only 165 pesos, okay? Sa inyo na po ito. Masarap to with honey daw, pili mazapan with honey, okay? So, yun. May meron pa ba tayo from ano sila? From SARES Pili Nut Candy. Yan, meron pang from SARES ulit. Another venture ng product na pili. So, ito din. Okay, so the code of this is SARE3 for only 140 pesos. So, if you are interested in this product, just comment mine SARE3. Okay? Mine SARE3. 140 pesos only. So, crispy pili honey. Yan. Meron pa. Naka-jar. Kanina Naka-jar. naka-pouch. Ito naka-jar naman na mas safe, mas sealed. Oo Okay? nga. Pag naubos to, syempre, itong lalagyan, pwede mong container mo ng sugar, ng asin. Yan mga mamis natin, di ba? Yung mga empty containers natin na nire-recycle. True. Kung gusto nyo ito naka-jar na, just comment mine and the code po na SARE3. S-A-R-E. SARE3 for only 140 pesos po itong naka-jar. Yan. Yeah. Another product po from SARES. Ay, coconut jam. Ito maganda to pang regalo sa sa mga loved ones natin. So if you're interested in this product, just comment mine SARE4, okay? Mine SARE4. So the code is SARE4, 165 pesos only. Sa'yo na to. Shucks. Ang sarap ng product niyan, lalo may sliced bread. Alam mo ba, partner, yan na yung ginagawa namin ng lola ko noon. Laging favorite niya talaga itong mga ganitong mga mga jam. Yung mga coconut jam, pili jam, yung mga favorite niya. Okay? So, yun. If you are interested in this product, just comment SARE4 165. Okay? Yes, Mine, SARE- again, may nag-mine. Wow, from Sir Arvin. Grabe naman to si Sir Arvin. Thank you so much for tuning in, Sir Arvin. We really appreciate. Super. I think this one ang ni-order SARE4. Yan. Sa'yo na po to, Sir Arvin. So, yours. Yay! Yes, yours po itong coconut jam. Yan, coconut jam po. Again, kung may nag-buy na po, don't worry, marami po kaming stocks. Hindi na po ito isa. Okay po?
Kaya po, mine lang po kayo. Yan, kung may nag-mine pong isa or dalawa or tatlo, no worries, no more. Yan, kasi po marami pong stocks kami. Okay po? Again po, if ever na gusto niyo po itong coconut jam po with pili nuts, just comment mine, Sari, for only 165 pesos. Yay! I think yan yung lahat from Sares. And Ay, ito pa, then, meron pa ba? Meron Yan, pa. meron Last from Sares Pili Nut Candy. Yan. Crispy Pili Nuts. Yan, maganda din to, partners. Sobrang maganda to pang regalo sa ating loved ones. So the code is SARE2. So if you are interested in this product, just comment mine, SARE2, for only 165 pesos. Okay? Pwede nyo i-recycle yung jar after nyo maubos nito. Ang maganda pa nito talaga, maganda to talaga to, partner, pang pasalubong. Or True. pwede din to, lagyan na lang talaga ng mga ribbon-ribbon dyan, tapos gawin na pang Christmas, gift. Diba? Ganun. So yan, if you're interested in this product, guys, just comment mine, SARE2. Okay? Ilang rice tea, a traditional upland rice. So, isang box po nito ay 10 bags. Wow, ang dami. So, ang code po nito ay Maria1. Aha. I just comment mine and the code po na Maria1 for only 125 pesos po ang isang box. Ang isang box mo nito ay 10 bags na rice tea. So, kanina meron tayo ditong black rice coffee. Ito naman po ay rice tea. Diba? Anong pagkaiba partner ng tea at coffee? Masarap yun eh. Basta masarap. Basta masarap. Basta yun. Basta ang kailangan ay mainom tayo healthy siya. tayo. Healthy. Yun Yeah. lang. One thing for sure, healthy yun. Yun. So ito, meron dito naka-guide kung paano ito titimplahin. In a cup, pour boiling water, stir and leaves for 3 to 5 minutes. So, pagkalagay nyo sa cup na may mainit na tubig, iwan nyo nandun yung tea bags. Yeah, tea bag I mean, kasi isa lang. So, 3 to 5 minutes and, you can add sugar and milk or honey. Yan, number 1, honey. Yan, so, pwede nyo na inumin itong rice tea from Maria E. So, another product Is ginger and turmeric tea. Ito bagay na bagay to kay sa parents ko. So, if you are interested in this product, just comment mine, Maria2. So, the code is Maria2 for only 115 pesos. Okay? So, yan, if you're interested in this product, just comment mine, Maria2. So, yan, ginger and turmeric tea para maiba naman. If you are kind of conscious sa health mo, ito yung pinaka-amazing para sa inyo. Ito, I think, magmamayin siguro ako later. ang dami mo nang imamay. Yeah, kailangan. Maraming mga matatanda sa buhay ko ngayon. So, ayan. So, ginger. So, kanina is rice tea. Ito naman, ginger and turmeric tea. I think ito yung pinaka-love ko. Kasi Bakit mo nasabing love mo? alam mo itong ginger, hindi mo kailangan magbalat ng ginger. Totoo yan, Kung di ba? ito naman, hindi Hirap. mo na kailangan mag-ano ng rice. So, Totoo. ang galing. So, ayan. So yan guys, if you are interested, just comment Maria2. Mine, Maria2 for only 115 pesos. Yours na po. Tara. Ano pa dyan, partner? Ito, the code is Maria3. Maria 3. So, if you are interested in this product, just comment mine, Maria3, for only 250 pesos. Sa inyo na po itong crispy pili nuts. Oh my gosh! Marami talagang love talaga ng mga Bicolanos yung pili, no, partner? Ang daming gawin sa pili. Totoo. Ang dami. Kaya yun, di talaga natatapos yung pag-produce ng mga Bicolanos ng different kinds of pili nuts. Ang gagaling ng mga Bicola and sobrang very, very innovative. Di ba kaya hindi natin mamalaya, may ulam ng pili na. Ay, wala pa nag-try yan. Try kaya Gawin natin. Ulam na pili. Oo nga, try nga natin. So yan guys, if you are interested, just comment mine, Maria3 for only 250 pesos. Sa inyo na po ito. Parang ang ganda ng packaging. Ang ganda ng nila. box, actually. I love it. Oo nga. Try natin. Tingnan nga natin. Ay, naka-seal siya. Pero guys, actually maganda yung nila. Gold pouch. Gold pouch. Parang mamahali naman to. Ay, maganda tong pang regalo. Kasi diba, ang ganda ng packaging niya. Lagyan mo na lang siya ng ribbon, then, yun na. Amazing na. Ang ganda ng package, bukod sa masarap, pwede siyang i-gift talaga, lalo ngayon this coming Christmas na. So, baka nag-iisip kayo ng what kind of gift na gusto nyo ibigay sa family and friends or loved ones. Kung consider by crispy pili nuts, ang ganda ng box.
Ang ganda ng Packaging, box. amazing. Lagyan na lang yata ng ribbon yun. Okay na, yung red ribbon, the best na, promise. Yan. From Maria E. Crispy Pili Nut with Testa. Yan. So, ayan. Just comment. Ano pa ba yan, partner? Ito na. Pinakalab ko to. Bibili ako sige, nito. sige, try natin yan. Huwag na natin i-mind. Tama na, tara Huwag na. napakita. Tara na. So, ito. Yung ganda. Let's do this. Very, as in, number 1. So, the code is... What's the code of this, partner? So, the code is OM3. So, if you are interested in this product, just comment mine and then OM3. For only 65 pesos, sa'yo na po ito. Okay? Yan, kung nakikita ito sa camera, ito na sa taas. Pag binili mo yung isang box, meron siyang 6 na pencils. Yan, buksan natin part. Sige, try natin. Tapos kada pencil, meron siyang seed sa dulo. Pag naubos na yung pencil, pagkakasulat natin, meron siya nakalagay ng mga seeds. Ano-anong seeds na pwede niyang makuha? Meron siyang basil, meron siyang Chinese cabbage, meron siyang radish. Yan yung pangatlo, radish. Yan, so sunflower, and... tomato. Meron pang hindi nakakalabas. Anim Meron pa yan eh. Ayun yung lumabas, guys. Yeah, basta, different kinds of seeds. Ito. Sa isang box po, Mag-okra. worth 65 pesos na lang po siya from Usbong. Paano po siya itatanim kung mauubos na yan? Meron din nakalagay na pamphlet from Project Usbong. Yan, so, Ayun. makita mo dyan, yan, yung Usbong. Yan, pakita natin sa camera. Yan, Usbong. Yan, makita yung medyo maliit na pot, tas yung pencil. Pag tinanim mo yung pencil sa lupa, may lalabas na nandiyan bigla, miracle na plants. Yan. Ang maganda pa dyan, kasi karaniwang baga ang pencil, gawa sa wood or gawa sa leaves. So dahil do, maraming napuputol ng mga puno, dahil do sa maraming nawawala ng mga puno, may deforestation na nangyayari, may climate change na, may El Nino pala na, nito. so tag-ulan, nababaha. So this kind of project is another movement na it will really help our Mother Earth. True. Let's go And green us. always. And us. Kasi tayo, True. syempre, you know. So ito partner, ano siya, pencil siya. So guys, ito po pencil siya. Tapos pag naubos niya na yung pencil niya sa dulo, ano na siya, seed siya. So itong seed na to, ano ba tong seed na to? Sunflower, okay? Sunflower. Yan. So again po, if ever po na gusto niyo pong bumili nito, itong pencil na may seed po sa dulo, ang galing. Tapos ang mura niya, just comment mine and the code po is OM3. Again po, just comment mine and the code po is Ayun, may OM3. nag-mine na. 65 pesos lang po ang isang box. Ang mura. Good for your kids. Actually, good for your kids. Yan, ang ganda oh. Bila ko nito mamaya. 65 lang. Anim na ang isang box. Okay, may nag-mine na. Congratulations to Bianca Pereda for Wow. mining OM3. Ang So galing. sa'yo na po ito. I'm actually super, sulit na sulit. Thank you so much talaga. Sa mga, mine nyo na po to guys, para pakita talaga na you are caring for the environment. Yes. For the environment. So yan, sulit na sulit. 3 pencils siya. And sa dulo po, yun na nga yung seeds. Okay? Minsan gumagamit na lang tayo ng pencil para maubos yung seed kasi excited na tayo. Excited na yung mga tao na na magtanim, Sulit kasi diba? after maubos mo itong pencil, maaabangan kang tutubo. True. Kakainin mo na lang. Yan. So from Usbong po, for only 65 pesos po, just comment mine and the code po no OM3. So another product na tayo. Yan. So another snacks from Natural ulit. Natural, di mo Natural. ninubos to kanina. Meron pala natira. Natural. So, chichamak. Yan. I love cheese flavor. So, I think, sarap din to pa nag-binge watch. So, the code is OM4. Okay? OM4. So, if you are interested in this product, just comment mine, OM4. Okay? For only 3 for 100, okay? This is 35 pesos, pero kung tatlo yung bibilihin mo, it's only for 100 pesos only. So, yan. So, kundi masarap to, promise. Lalo na pa nag-binge watch, tapos pag nagka-party with friends, ayun, masarap yan. Yes, from From Natural. Naturals. So, if you are interested, guys, just comment mine, OM4.
for only 35 pesos. And kung interested kayo to buy 3 pieces, and it's only for 100 pesos. Okay? Imagine yung tatlo na ganitong kalalaki. Sulit. Sulit na. ang 100 pesos Pang mo, kaya bilhin na. Masarap pang binge watch. Pwede mo siya i-share sa mga big family and friends mo dyan. Ah. So, mine na. Just comment mine. And May code nag-mine po na ba? OM4. Again po. So, another product po is from... Tangkile? Ano ba to? Monkey butter? Kanino? Manufactured by Orange Country. Jam yun, jam. Yeah, jam. Jam siya. An exquisite tropical tasting jam made with premium Cavendish banana. So if you're interested in this product, the code is Larry4. Okay? So mine, just comment mine, then Larry4. Ano siya? Banana jam. Okay? Pwede siyang pwede siyang perfect on toast, crepes, or even on ice cream. So yan guys, mine na. Parang sarap nito, partner. Di ba ako nakatry ng ganito, pero parang nakita ko yung laman niya, parang oh my gosh, parang ano siya, mouth-watering jam siya. Yes. Sarap siguro nito. Feeling ko magugustuhan talaga to ng mga bata. Tsaka lalo na siguro yung mga ano ba, mga kapatid, meron ako mga pamangkin, na mga ano dyan, hello to kasi. Yes, so just comment mine and use the code Larry4 for only 150 pesos po itong jar na ito. Yeah. Jam. Yan. So another product po, Larry5 na. Larry5. So ano ba to? Ano ba to? Honey Bear Wax Lotion. Wax lotion, guys. So the code is Larry5. For only 220 pesos, meron ka ng bar lotion. Pwede siyang buksan. Okay, buksan natin kung ano siya. Ay, para siyang ganito, guys, oh. So, if you are looking na parang lotion siya, pero minsan kasi Minsan liquid. creamy kasi yung iba eh. Pero ito, guys, parang bar. Lotion bar. Okay? So, pwede mo siyang i-maximize talaga. Oh my God. Mabango? Super bango niya, partner. Grabe. Diba? Parang kahit parang naka-face mask ka, parang siya, amoy mo talaga yung niya, yung bango niya sa loob. Parang babawa ng kwarto ko niya pag binuksan ko lang. Oh, oh my gosh, ang sarap naman, bango naman. So if you're interested, guys, the price is 220 pesos. Okay? 220 pesos. So if you're interested, just comment mine, Larry5. So the spelling of Larry is Larry. Okay? Yun. Yes! Actually, ayan na ang paunti-unti natin nauubos or napapakita sa inyo ang lahat ng products. Pero wait, there's more! Ano Ito ba yan? na! Yan! 20%, we have 20% off on tuition fee. For our grand bonus, meron po tayo. Yes! Oh my Exciting! God! Amazing! For our grand bonus, ACE Philippines or Academy of Career Education is giving out 20% off on their tuition fee, guys! Wow! Wow! What is this Pwede ba? magkakalit. Ano ba itong Academy of Career Education? Actually, guys, culinary courses siya. So, may na-offer silang culinary courses. And then, if you have interested sa pagluluto, mga ganun, guys, I think, ito yung amazing na academy, bagay na bagay sa inyo. So, yun, guys, please, grab nyo na yung opportunity na to. Kasi guys, isipin nyo na lang at, medyo I think bagay tayo mag-enroll today kasi ang... Sige. Saka na-overwhelm ako. 20? Na-overwhelm ako, partner, kasi 20% off. Oo. Tingnan mo yung mga culinary schools, ha? Mahal. Super mahal. As in, super mahal na mga culinary courses. Pero dito, may 20% off sila. So, anyone who is interested talaga sa culinary, please, just shoot them a message, the Academy of Career Education, kasi super dapat i-grab din na yung opportunity na to. Yes, did you know kung nasaan tayo? Nasaan ba? Nasaan tayo? Nandito kami sa Academy of Career Education. At sa studio nila. Kasi dito right mismo sa now. school nila. Yeah. At yan, yung yung director nila, super bait sa amin. Yes, actually nandito rin. Nandito siya, siya sa amin ngayon. So, meron silang mga culinary courses and they are, you have
20% off on their tuition fee pag nag-enroll ka sa kanila. So, if you are interested, just please shoot them a message at 0917-164-9255. So, dati po siya, yung place po nila is dating Yiba. So, nandito kami right now, and itong ginagamit namin is studio po to ng Ace. Yun, guys. Call them now, 0917-164-9255. Please grab the opportunity na. At ang ganda rin itong school na Academy of Career Education, lalo na sa mga business owners na ang food or product nila is into food talaga. You know, they will help them, they will teach them the proper way of cutting, the recipe, the spices, the proper measurements of the ingredients or the recipe itself. Kasi like us, our product is into food talaga. So I think, pwede na rin pag-usapan ang may-ari nito to give us another person. 20% is a really big deal and really big news po for to you na mag-enroll po sa culinary. Yeah, so dito sa school na ito na meron sila ngayon na 20% tuition fee. Just call now. Okay, pag nakita itong online live sale, just call na the 0917-164-9255 para ma-grab nyo po ang 20% off sa tuition fee nila. Yay! Amazing! Enroll na tayo. Enroll na tayo. Enroll na tayo. Enroll na ako, partner. Sayang naman, no, dapat i-grab na talaga natin yung 20%, no? Amazing. Yun! If you, kung hindi naman kayo ang mag-enroll, kasi baka graduate na kayo o baka may pinagkakabalaan kayo, if you have a family and friends na gusto nyo i-recommend na dito mag-enroll, we really encourage nyo na, bigyan nyo yung number na ito. Or just visit itong mismong place na ito. Saan itong place? Sa may dating Yiba. Yiba. Yan, ano ba siya? Sabi daw dito is 33rd Magsaysay Avenue, Naga City. Actually, ang pinaka-nearest landmark nila is walking distance siya sa Villa Caceres. Uh-huh. So, if you know the Villa Caceres, kunting lakad-lakad lang, exercise, I think 3 to 5 minutes. Yeah. Yan, I think 2 minutes nyo, 2 to 3, matapagpuan nyo na itong place na ito. So, ayan, ang malapit ang sa Naga Enroll City. now, Enroll guys! now, and grab this opportunity na 20% off sa tuition fee. Yes! Yan. So, meron pa dito ibang sang product. Yan, sa baka kasi magtampo. Tumatago. Oo nga, Sa I mga love plantitas this. natin dyan, mga plantitas dyan, hi po. Yan. Ano ba tong product? Para saan ba tong ganito kaagapay? Wow! Ito pong product na ito, if you have that kind of plants na nagkakamang sa mga... Anong tawag ba dun? Yung nagko-crawl? Yan, Like ang palaya? Yan. Yung mga vines? Tutusok nyo lang sa paso o isasabit nyo lang kung saan nyo po isasabit na poste. Tapos ikot-ikot nyo po. Wala kasing sample na plants. Basta pwede, kinakamangan siya. Tapos ang ginagawa niya, ini-sprayan na lang po dito yung mga plants na kumakamang-kamang. Nagko-crawl. Parang iba yung wording ko. Yan, from Project Ka Agapay. Yun! Walang price. Wala siyang price. Just comment. Meron siyang price pa. Ay, meron pala, tumatago na rin yan. Just comment, stick na lang. Just comment, mine code stick. For only 65 pesos po ang isang stick. Kung ikaw po isang plantitas or plantitos, yan. So, meron kang mga halaman na nagko-crawling. Actually, katabi lang natin itong booth na to, di ba? Tayo ba? Ay, Meron. ba to? Hindi to. Pero meron, isabot natin yung garden. Aha, Naga City Garden, parehas. something arog ka yan. Oo. So, yeah, for only 65 pesos po, meron ka nitong stick. Just comment mine stick. Ang code po ay stick. Okay? Just comment mine stick for only 65 pesos lang. So, hello po sa mga plantitas or plantitas. Hello sa mga mommies and daddies and mga lolas and lolos. Yan. So, itusok nyo na at pwede nyo na ilagay po dito yung ano. Partner, maganda pala to. Wag naubos nila dito. Baka pwede dito. Itong osbong na to, di ba? Di ko alam kung pwede. Meron din sila mga parang nag-crawl-crawl na pwede, na mga pwede. plants. So yan, bagay na bagay po yan dito, guys. Kung hindi naman, ang mga hala, pwedeng mga sitaw yan, mga crawl. Sitaw na, dumating sa sitaw. Yan, thank you. Yan, So, guys. ayan, thank you from Project Kaagapay. Just comment mine and the Yeah. code po na stick. For only po 65 pesos po ang isang stick. Sa'yo na Sa'yo po. na to. Oh, ang murang-mura. Okay. Yan. So, ito na. Ito na yung pinaka nila last namin. pinaka-last product. Ang Last ganda. but not the least, guys. Tara, drum roll tayo. I think nakikita mismo sa screen. Yan o. Nakikita mismo sa screen yung
Yan, introduce mo partner Baka yun. pwede dito. Nakikita po ba? Yes, nakikita siya sa Ayun, screen. ayun. Tara, dito na lang tayo. Parang may ilaw. Ito na yung pinaka namin, last natin, but not the least na product natin. Ang ganda. So, itong product na to is gawa pa po ng mga ating mga inmates, okay? So, pinaghirapan nila tong product na to. So, I think we need to support them. We need to support local because ginawa talaga nila to. As in, pinaghirapan nila to. As in, pinag-isip sila ng design and offer nila to. I think devotee talaga sila ni Ina, di ba? So, yan. Magkano ba to, partner? May nakalagay bang puan sa'yo? Wala pa pong... One, 1K. for dating 1,000. Ngayon, 750 pesos only. Ngayon lang. Ngayon lang. So, Wow. please, grab the opportunity na mga friends, ating mga viewers. Please, mine now. And connection of celebration of Peña Francia Festival. Yeah. Always are celebrating itong mismo si Ina mismo. Yan, so grab the opportunity na makabili kayo nitong souvenirs or Code is, what is the code? code. Code Ina. Yeah. Code Ina. Okay, so if you are interested in this product, just comment mine Ina. Okay? Just comment mine Ina 3. just comment mine. Okay? Just comment mine Ina 3. Okay? Guys, yun. So, guys, I think we need to support our inmates. We need to support locals. So, if you are interested, Oh! oh my gosh! Nababasa ko yun. Yun pala yung sinasabi nila. Kanina pa din natin nabasa. Ay, tingnan natin yung comment. Oh my comment gosh! daw. May nag-comment. Kaya naman pala. I think marami kami hindi nakikita kanina. So, hello kay Sir Diego de la Cruz for mining the Ina 3 for Russell Puwatan. Later, i-review natin yan. May nag-mine na ba nito? Ina, may nag-mine na ba? And kay Sir Arvin Jacentino Salgado for mining Ina din. Wow! Actually, may nakita ko dito na ito nakita niyo pong tatlo ngayon ay sold out na. Wow! Ang bilis! Amazing! Parang segundo lang. Grabe, bilis naman. Pag sa Ina talaga, bilis talaga ma-sold out. Yun guys, if you are interested, pwede nyo naman kayo mag-shoot na ng message dito sa Facebook page namin. Okay? So, And I think magiging available siya ulit. of course, syempre may Naman. available siya. Di naman, I think, maubos talaga to agad-agad, di ba? And always support local talaga, guys. Promise. Hindi lang to local, kundi gawin pa to gawa pa to ng mga ating mga inmates, mga minamahal na inmates. So yan, please support them, support Bicol, and support locals, guys. Yun. Yes, even if nasa loob sila, 'di ba? I think the other goal for making this is to really help their family din. True. I think isa ito sa source of income din ng mga kaibigan nating inmates na they are not losing hope pa din talaga. They are trying their best to find ways to really give the needs and wants sa family and friends nila. And by helping them through buying this, magawa nila mismo, as in, mas gawa nila through hands. Okay? So, ang galing. And we are so proud sa mga inmates True, natin dyan. true. And clap sa inyong lahat. Okay, kung sino man po kayo dyan, sobrang maraming salamat po sa paggawa nito na souvenir or itong lamp po na meron nakalagay po na Ina. Yeah. Thank you! Thank you, everyone! So, yun! So, sold na siya, guys. So, if you are still interested, please shoot us message dito sa live na to, dito sa aming page account. Sa aming at the Bob 2021. Okay? Basta yung may nakikita pa rin ako dito mga pahabol na orders. Oh my gosh, Kila ang kay Madam kay Madam Carmen Villabrion Spreda by Pole. mining the plant pole. Yes, this one, mine. Stick. Oh my gosh. Then meron din kay Sir Alan D.
Alan RNY3. Alan Vergara, mine R&Y3. So I think Ito yung kanina. I think yun na yung kay yung mushroom. Tama ba? Yun yung mushroom. Sabi na, rami-rami talaga. We love talaga yung product na Kaya yun. kung yung sa mga kakanood pa lang ngayon, you can replay this online live selling. And another comment, kasi I think marami pa kaming stocks to really give you your orders or yung mga namay nyo. And we will deliver to you straight to your home, or you can pick up your orders sa Robredo Coliseum po mismo. Oh, yun guys. Yes. So, we are really thank you sa mga lahat po ng support sa mga local products. Kasi lalo na ngayon sa panahon tayo ng pandemic and cost cutting pa lang yung playa, maraming nagsasarang mga negosyo. So, by supporting local products, we really empower them na hindi pa rin magsara, hindi pa rin mag-close. True. Saka ang pinakamaganda talaga dyan, partner, is talagang supportahan na lang talaga. As in, supportahan na lang yung mga different businesses. Kasi sino ba naman mag-supportahan, di ba? If ever na wala kayong actually, by sharing their mismong business page, FB page, we really help them to have that kind of social awareness. Like us, sa GoCrowd is sobrang ingay namin sa social media kasi like, kung wala kayong by sharing their products online, so to your family and friends para bumili rin sila. So through that, we'll help sa mga business owners po, lalo sa mga nagsisimula pa lang. Yun! Kaya thank you so much everyone sa mga nanood ngayon. So we will have a break! Yes, so again po, maraming salamat po sa mga lahat po nagma at nanood po. Maraming salamat po. salamat po. And see you Next time! Salamat!